Learning task 2A on page 13. So we have A here, determine the common ratio and the next three terms. So meron tayong three terms dito at kukunin natin yung tatlong terms sa huli. Ito. Okay. So anong kukunin muna natin ay yung common ratio nila. So ito at ito. Saan lang gagawin natin? Ito, i-divide dito. Ito, i-divide dito. Ito, i-divide mo sa previous term. So, R, nakunin natin. 324 i-divide natin sa 972. Pag dinivide natin class ito, calculator natin, makukuha natin dito ay 0.33, which is a repeating decimal. Itong repeating decimal, pwede nating isulat sa fractional form, which is 1/3. Huwag niyong gagamitin ito kasi hindi na siya mag-i-eksakto. Ito magiging decimal hanggang sa dulo magiging decimal. Kung ito ay division, pag kukuha natin ng next term ay kabaliktaran ng division, which is multiplication. So, para makuha ito, i-multiply natin ito ng ratio. Para makuha ito, i-multiply natin ito ng ratio. So, kailang ratio natin ay fraction. So, dito, ilo-lowest term natin para sa fraction. Or ito, i-change sa fractional form. Dito lang tayo. So, ito is 324. Kapag dinivide niyo ito ng 324, ay 3 ang sagot. So, divide natin yung ibaba ng 324. Ganyan ang paglo-lowest term. Divide ng 2, divide ng 3, divide ng 5, so on and so forth. So, dito, is we have 324 divided by 324 is 1. 972 divided by 324 is 3. So, ang ratio na gagamitin natin ay 1/3. Okay. Gagamitin natin ito para makuha ito, ito, at saka ito. Okay, simulan natin sa 108. Kasi we have 108 times itong ratio 1/3. Yung 108, lagyan natin ng 1 para alam natin 108 is the numerator. So sa pagta-times, tina-times natin yung numerator sa numerator, itaas sa itaas, yung denominator times sa denominator din. So we have 108 times 1 is 108. 1 dito times yung 3 dito is 3. 36. So, ito ay 36. Nakaunahan. Times, diretso na tayo. Times yung ratio ulit na 1/3. 1/3. Oh, lagyan ng 1. 36 times 1 is 36. 1 times 3 is 3. Kapag divide natin yung 36 ng 3, ito na ilagay, ay 12. So, ito ngayon ay 12. 36 divided by 3 ay 12. Times, para makuha yung next after 12, times yung ratio ulit, 1/3, o lagyan ng 1, hindi malito, is equal to 12 times 1 ay 12, 1 times 3 ay 3. O, divide natin, 12 divided by 3, so this one is 4.
So, dito, ang kahuliang term is 4. Ito ay 12. Ito ay 36. So, these are the next 3 terms ng ating geometric sequence. Okay, number 2. Kunin mo natin ang ratio. So, ang ratio natin is equal to 12 fractional bar para magitna. 12 positive divided by negative 3. Okay. Positive over negative is negative. Unlike signs in division is negative. Pag magkaibang na sign, nag-divide tayo, negative ang kanyang sign ng quotient. So, 12 over 3 is 4. Hindi sa positive. Negative 4. So, yun ang itatimes natin dito sa negative 48 para makuha ito. Times negative 4 ulit para makuha ito. Times negative 4 ulit para makuha yung dulo. So, lagyan natin negative 48. O, lagyan ng 1. Hindi naman ito. Times negative 4. Kahit hindi na maglagay ng 1 kasi pareho namang itaas sila. Actually, this is 4 over 1. So, negative 48 times negative 4. Yung negative times negative ay positive. Huwag na natin ilagay yung symbol na cross. Alam natin positive yun. So, itatimes natin yung 48 times 4. So, 192. Okay. Positive. So, ito ay 192. Tama ba? Negative, positive, negative, positive. Titingnan ninyo ang ayos. So, 192. O, ita-times ulit natin ng ratio na negative 4. Yung positive times negative, unlike signs in multiplication, the answer is negative. So, ito ay negative. Ilagay na agad yung symbol ng negative. And then, 192 times 4 or negative 4 ay 768. So, ito ay negative 768. And then, ito ko nilagay class, negative 768 times negative 4 ulit. Negative 4. Laging tina-times ng ratio. So, negative times negative is positive. And then, 768 times 4 ay 3072 o 3072. So, dito sa last na ito ay 3072. Negative, positive, negative, positive, negative, positive. So, that's number 2. Okay, number 3 class. We have 0.1, 0.5, and 2.5. So, kunin natin ang ratio. 0.5 divided by 0.1. Move the decimal point, 0.1, 1. Move the decimal point of the numerator, 1. So, 5 over 1 is 5. So, yun ang kanyang ratio. So, ito, multiply natin ng 5 para makuha ito. So, dito tayo, 2.5 times itong ratio na 5. 12.5. Ito ay 12.5. Ito, tatimes ulit natin ng 5. Times 5 is 62.5. So, ito ay 62.5. Sulat ko ulit yung 62.5 times 5 ulit
is 312.5. So, ito yun. 312.5. That is number 3. Number 4. Kunin natin ang ratio. Hindi ito. Ito muna bago ito sa ibaba. So, 1,000 divided by 10,000. Fraction nito, ilo-lowest term natin. Divide by 10, divide by 10, divide by 10. So, ang natira is 1 sa itaas at 10 sa ibaba. So, ang ratio natin is 1/10. Okay, 100 tayo. Kopyahin yung 100. Lagyan ng 1 times sa 110. 1/10 equals 100 divided by 10. Cancel ito. So, ang matitira ay 10. So, ito ay 10. So, this one is 10. Times yung 110 ulit. Times 110. 1/10, 1/10. So, 10 times 1 ay 10. 10 divided by 10 is 1. So, ito ay 1. Ito ay 1. Okay. 1 na lang siya times yung 110. So, 110. 1 times a number is equal to the number. So, ito ay 110. So, this one is 1/10. 1/10. 0.1. And that is our number 4.